10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Boom! Welcome guys! Welcome ulit sa aking channel. Ngayon, meron akong bibigay na naman na bagong idea about sa YouTube. Lalo na sa mga kapwa ko small YouTuber. Ito guys, napakasimple lang to pero effective talaga. Paano ko ba tatawagin to? Pwede mo tatawagin na lang natin siya ng promoting channel. Yan. Para promoting channel natin siya. Ang diskarte na to, yung magiging parang benefits ng bibigay ko sa inyo na na tutorial ngayon o idea ngayon. Mas mapapabilis ang pag-promote ng channel nyo or mas mabilis makilala. Hindi naman totally mabilis agad, kundi nasa sa inyo na rin yan kung gaano kayo kasipag. Kung gaano kayo kasipag may pag-engage sa marami, may pag-communicate sa marami, doon siya magra-ranking yun. Doon papasok yun. Kung gaano talaga kapursige ang pagiging YouTuber, di ba? Video creator, di ba? Ito yan. Mayroon kayong main channel, di ba? Ang main channel nyo, gusto nyo i-promote siya sa marami. Pero nag-iisa ka lang. Wala ka naman katulong, wala ka naman sa parang advertising na ipopromote yung channel mo. Mismo ikaw mismo ang gagawa ng paraan para ma-promote yung channel mo. Makilala ka, di ba? Gagawa ka ng another account. Yung another account mo, yun yung promoting channel mo. Same name ng channel mo. Same name ng channel mo. Kaya kung anong feature, same din ang feature ng channel mo. Pero yung promoting channel mo, wala siyang video. Ang magiging video niya is yung video ng main mo. Pero hindi mo siya i-upload sa kanya. Para kung sakali na itong promoting channel mo, ginamit mo siya, pumunta ka sa isang live stream or nakipag-comment ka sa mga video ng iba, and then sinasagot mo rin yung mga video ng nagko-comment doon para bang napapapansin ka. Pag binuksan nila yung channel na yun dahil sila na magaling ka magsalita, magaling ka mag-comment, interesting yung mga sinasabi mo, bubuksan nila yung channel mo and then makikita nila yung video mo doon sa main channel mo. Diba? Kung isusubscribe nila yung main channel mo. Kasi ang napanood nilang video is yung sa main channel mo, diba? Ginagamit mo lang to si promoting channel account mo para makipag-engage sa marami. Comment kanyan. Ngayon yung main channel mo is nagiging safe siya. Hindi siya saan sa pupunta. Kasi kung yung account mo is saan dumadalaw, saan pupunta, may tendency na bumababa yung recommendation para sa iyo. Kasi nga baka nagiging user ka, hindi ka creator, di ba? Pero dapat isa pa kung masipag ka nga na makipag-engage, ang sipag mo sa pupunta, gusto mong ipakilala yung channel mo, gusto mong ipakilala yung video na ginagawa mo, kailangan mo din dapat is maganda yung ginagawa mo content para hindi masayang yung pagiging masipag mo sa ipag-engage sa iba, diba? Sa susunod na video, doon ko ituturo sa inyo yung natural content na mas mahihiligan na marami. Pero ngayon, tuturo ko sa inyo kung kung paano mag-promote ng channel na simple lang. Panoorin niyo to, basic tutorial. Kaya guys, simulan na natin. Ito guys, pupunta tayo sa YouTube. Yan. Pag sa YouTube, ito yung channel ko. Yan. Ito yung mismong channel ko. Yan. Ngayon, mag-switch account tayo. Pupunta tayo dun sa aking sasabi kong
parang promoting account ko. Ito yan. Ito yung channel na. Yung mismo name ko rin, same din sila ng name. And then, magkaiba lang yung sa logo ng sa logo. And then, makikita nyo yung makikita sa baba. Ito yung mga video ko, yung sa main account ko. Yan. Ito yung nakapost sa kanyang wall. Kaya kasi sabi ko, kapag binuksan nila yung channel na yon, na ito yung promoting channel mo na pag-English sa marami, makikita nila yung mga video mo na ginawa doon sa main channel mo. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ko ba ginawa yan. Gumawa lang ako ng playlist. Una, ginawa ko ng playlist yung mga video ko sa main. Yan. Paano ko ba siya gagawa ng playlist? Pupuntahan ko lang yung main video ko, ay yung main channel ko. Yan. Ito yung main channel ko. Yan. Ito yung mga video ko doon sa main channel ko. Ngayon, kung gusto ko siya gawa ng gagawa siya playlist, diba? Pupunta yung tatlong dot lang sa gilid. Click mo tapos save to playlist. Yan. Bali yan, nakasave sa playlist ko. And then, sa playlist na yun, dapat organize. Nilagyan ko rin na ng title yung bawat playlist ko. And then, magkakasama kung ano yung mga kailangan magkakasama na same content. Example, video editing tutorial. Yan. Magkakasama lahat ng tutorial na yan. Yung mga ideas at tips sa YouTube, magkakasama din. Yan guys. And then, pag nagawa nyo na yung playlist, yan. Pag nagawa nyo na yung playlist dun sa mismo itong promoting channel mo, ganito na siya, may lalagay yung dito. Pero, hindi pa yan totally na makikita yan dun sa front wall ng channel nyo. Pag cellphone ang gamit nyo, pupunta tayo sa Chrome. Pero kung computer man o laptop ang gagamitin nyo, doon na mismo pwede nyo nang gawin. Kasi dito sa cellphone, kapag application ang gamit nyo, hindi nyo magagawa yun. Yung ilalagay nyo yung mga playlist nyo sa wall dito. Kailangan nyo nang pupunta tayo sa Chrome. Pupunta tayo sa Chrome. Yan. Ito na. Sa Chrome, maglalagin lang kayo sa YouTube. youtube.com. Maglalagin lang kayo dyan. Makipapansin nyo dito. Ito yung promoting channel ko. Yung nagpo-promote ng main channel ko. Ito siya. Nakalagin siya dyan. Yan. Ngayon, pupunta lang kayo dito sa yan. Ito kasi siya eh. Punta muna tayo sa channel. Yan. Para makita natin. Ito. Para makita natin siya ng channel ko. Yan. Ito siya. Ito yan. Makikita nyo yan. Pag kayo gumawa ng playlist lang, kapag sa application lang, hindi nyo pa makikita to. Wala sa wall nyo yan. Pupunta kayo sa customize ang channel. I-customize nyo yung channel nyo. Yan. Customize. Click nyo yung customize na yan. And then, sa unang lehera na yan, lehera na dito, yung sabi niya para sa mga bumabalik na subscriber, pwede kayo maglagay. I-click nyo lang yun, tapos piliin nyo yung playlist. Automatically, papupunta na siya dyan. Ayan. And then, mga upload, sabi niya, di ba? Tapos, magpakita ng higit pa, yung pwede kang idagdag na video. Dito na sa baba yun. I-click mo lang yung magdagdag na section. Mag-add ka lang kung ano mga gusto mong i-add. Yan, diyan na papasok yan. Example, mag-add ako na ulit. And then, pipili ako ng content. Ngayon, makikita nyo dyan yung pwede yung nilike ng video, sikat na mga upload, yan, mga na-post na video, yan, pwede o live ngayon, o kaya
sa itong playlist, mga playlist yan. Punta ka dyan sa mga playlist niyan, click mo yung mga playlist niyan. Tapos mapupuntahan na yan doon sa mapupunta na yan doon sa sa mismong sa wall mo. Kasi iba parang inilink niya yung mga ginawa mong playlist doon sa dito sa wall mo. Ganun lang guys, para mapunta lang dito sa wall yung mga video as para mag-maintain para maging appearance siya na parang as a upload mo na video. And then pupuntahan ngayon yan ng yung hindi pag-engage ka, diba? Ngayon, dahil nagkaroon sila ng interest sa'yo, pag pinuntahan ka nila, makikita nila na yung mga video sa wall mo is yun ang pwede nilang i-click kasi nga as a name mo, same as the inventor, makikita nila doon yung real channel mo. And then pag pinanood nila yan doon, and then pag nagustuhan nila ang content mo, doon ka nila pwedeng subscribe. Diba guys? Mas magandang i-subscribe ka nila nang gusto nila ang content mo. Kasi bas tataas ang doon. Bas tataas yung possible na pwede ka talaga isang certified YouTuber o talagang kikita ka sa YouTube. Mahirap yung kukuha ka lang ng subscriber dahil pinaka-isapan mo lang na mag-subscribe lang. Mas maganda yung real talaga na supporter mo siya, and then para kung sakaling mag-live ka, magugulat ka na lang is biglang lang silang dumarating para sa iyo, diba? And then mas malaki ang kikitain mo sa YouTube kapag talagang marami kang viewer na viewer mo talaga is supporter, sumusupport lang siya. And then dito na mangyayari sa kanya guys, pag titingnan natin siya na subscriber tayo, yan na yan. Makikita na dyan yung mga video na ginawa mo doon sa main account. Yan lang kasimple guys, kaya simulan nyo na para lalo pang mas lumanda ang yung channel. Yun guys, napanood nyo na ang simpleng tutorial na yan, diba? Ganun lang kasimple. Kaya kung nagugustuhan nyo ang aking mga binibigyan na idea, please subscribe and thumbs up. Comment na rin kung mayroon kayong gustong malaman pa mga simpleng tanong natin dyan at ating sasagutin.